Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ongga. Taong 1942, Kabakan, Cotabato. Itong mga panahong ito, 2 araw pa lamang ang nakakalipas magmula noong sinakop ng mga Hapon ang Pilipinas. Matapos mapag-alaman ng pamilya ni Ongga ang nangyari sa Luzon, nagdesisyon silang mag-alsa balutan. Malayo man ang kanilang lugar sa sentro nito, malakas ang kanilang kutob na mayroong darating na panganib sa kanila. Dahil sa bahay-bahay ang naging paalala noon ng mga sundalo ukol sa pagdating ng puwersa ng Hapon sa kanilang isla, kaya na may hindi nila maiwasang mag-alala. Parte ng isang makapangyarihang angkan ang kinabibilangan noon ni Ongga. Bawat sulok ng lugar, kabisado nila. Alam nila ang bawat lagusan papasok, maging ang papalabas dito. Magmula noong nalaman nila ang tungkol sa digmaan, lahat ng kanilang mga kadugo ay nagtipon-tipon. Pinag-usapan nila noon ang pagsilong sa isang baryo na nasa puno ng isang liblib na lugar sa kanilang isla. Wala namang espesyal sa lugar na yon. Sa katunayan, iilang mga tao lamang ang nakakaalam ukol dito. Ayon kay Ongga, ang bukod tangi lamang sa baryong tinutukoy ng kanyang ama ay purong masasamang nilalang ang nakatira doon. Yon ang anino ng kanilang angkan na matagal na nilang itinatago sa kanilang mga kakilala. Dahil sa merong iilang pamilya ang may dugo ng albularyo sa kanilang angkan, kung kaya't labis naman yung tumutol sa nais ng kanyang ama. Halos 5 linggo noon ang nangyaring talakayan sa pagitan ng bawat pamilya upang magawang malaman ng karamihan kung kaninong pasya ang masusunod. Hindi naglaon dahil sa impluwensya ng mga albularyo kung kaya't naibasura ang nais mangyari ng pamilya ni Ongga. Ayon sa mga ito, hindi na nila kailangang sumilong sa baryong yon gawa ng masyado silang malayo sa digmaan. Malabong masakop yon ng mga Hapon, lalo pat hindi naman gaanong kalawakan ang kanilang baryong tinitirhan. Dagdag pa nito na matapang at dakila ang tribo ng mga katutubo sa kanilang lugar, kung kaya't hindi sila basta-bastang magagapi sa digmaan kung yun man ay sumiklab. Nga pala, hindi ito ang totoong lugar na eksaktong kinaroroonan nila Ongga. Bale, ito lamang ang kanyang napili upang pagtakpan ang lugar na kanilang pinagmulan. Magpahanggang ngayon kasi, buhay pa rin ang baryong nasa kwentong ito. Salungat din sa lugar na ito ang kanilang kinaroroonan. Bagaman totoo ang mga sinasabi nito, hindi pa rin gaanong nagpakakampante ang ama ni Ongga. Para sa kanya, hindi dapat maliitin ang mga kalaban nila, lalo pat nanggaling yon sa ibang bansa. Hindi nila alam kung ano ang kayang gawin nito, lalong-lalo na ang kapangyarihan ng mga armas nitong dala. Bago pa man lumawak ang sakop ng digmaan, ipinuslit ng kanyang ama ang kanilang pamilya patungo sa isang lugar na tinutukoy ng dala-dala nitong mapa. Nagkataon naman noong may kabataan pa itong si Ongga, kaya na may wala siyang kaide-ideya kung saan sila pupunta. Ang tanging nakita niya lamang noon sa kanilang paglalakbay ay purong mga masusukal na kagubatan hanggang sa marating na nila ang isang 2 malaking tipak ng bato kung saan sa pinakagitna nito ay merong isang maliit na lagusan. Isang araw nila yung binaybay hanggang sa hindi naglaon, narating nila ang pinakadulong bahagi nito kung saan bumungad sa kanila ang isang maliit na baryo. Ayon kay Ongga, bagaman natatago yun sa isang kuweba, napakalawak naman ng espasyo nito. May mga maliit na siwang lamang sa itaas nito ang tinatagusan ng araw, subalit tuwing gabi, nakapagtatakang balot na balot yon ng liwanag ng buwan.
Nasa humigit 10 bahay lang din naman ang nakatirik sa lugar, subalit pinamamahayan yon ng 5 pamilya sa isang tahanan. Habang binabagtas nila ang sentro, napansin nila ang paisa-isang pagsilabasan ng mga kalalakihan. Nang dumating na sa puntong may nakakilala sa kanyang ama, agad naman yung lumapit sa kanila at malugod sila nitong inanyayahan patungo sa bahay nito. Sa paglipas ng mga araw na kanilang pananatili roon, unti-unti nang nawawala sa kanilang mga isipan ang tungkol sa gera. Masayang nakakapaglaro pa noon sila Ongga sa labas na parabang wala man lang dapat na ipagkabahala. Makalipas ang 1 taon na malayo sila sa totoong mundo, tanging mga mensahe na lamang ng mga kakilala nila ang kanilang pinanghahawakan. Ayon sa iilang mga balita, kasalukuyan ang sinasakop ng mga dayuhan ang kanilang lugar. Marami na ring naaapektuhan, lalong-lalo na ang mga sibilyan. Dahil sa pangyayari, nagkaroon ng pagpupulong ang kanilang angkan. Sa pagpupulong na yon, pinag-usapan nila ang kanilang maaaring maitulong sa mga tribong nakikipaglaban para sa kanilang mga sariling kalayaan. Nang dumating na sa puntong nakapagpasya na ang pinuno ng baryo, nagbigay na ito ng abiso sa bawat lalaking naninirahan doon. Ang kanyang ama at 2 sa kanyang mga kapatid ang nasama sa binuo nitong pangkat para makipaglaban sa mga dayuhan. Bago sumapit ang unang gabi ng kanilang pakikiisa, nagsagawa ng ritual ang mga matatanda sa baryo upang bigyan sila ng karagdagang lakas at karunungan sa pakikipaglaban. Pagsapit ng gabi noong mismong araw, doon na unti-unting nagbago ang lugar na yon. Paglabas nila Ongga sa bahay na kanilang tinutuluyan, bumungad sa kanila ang mga kapre at iba't ibang uri ng mga nilalang. Makalipas lamang ang ilang minuto, pagdating nila sa lugar na kinaroroonan ng mga matatandang gumagawa ng ritual, doon nila nasilayan ang mga engkantong nasa kaanyuan ng mga itim na puno. Habang nakatayo yun sa harapan ng kanyang ama at kapatid, kitang-kita niya ang dagta nitong tumutulo sa isang kawayang merong siga sa ilalim. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, laking gulat na lamang ni Ongga nang masipat niya ang mga matatandang unti-unting nagbabago ng anyo. Sa halos kabuuan ng mga taong naninirahan sa baryong yon, tanging sila lang pala ang bukod tanging may dugo ng isang ordinaryong tao. Lahat ito binubuo ng mga pamilya ng mga aswang at mga nilalang na kumakain ng karne ng tao. Sa pag-uumpisa ng ritual, inilahad ng mga matatandang naroon sa kanilang harapan ang mga gampanin nilang kailangang panindigan bilang kaparte ng angkan. Sa ayaw at sa gusto nila, kinakailangan nilang maging demonyo upang hindi maging pabigat sa pangkat na kanilang kaaaniban. Dagdag pa nito na, yun lamang ang nag-iisang paraan para manalo sa digmaan. Matapos naman yung marinig ng kanyang ama, agad naman yung sumang-ayon ng walang pagdadalawang isip. Nang marinig naman ni Ongga ang sinabi nito, dahan-dahan naman niya yung nilapitan para tanungin ng seryoso. Tay, sigurado ka na ho ba sa desisyon mong yan? Paano naman kami nila nanay? Tanong ni Ongga sa kanyang ama. Matapos naman itong marinig ang kanyang sinabi, napangiti lang naman ito na parabang matagal na nitong inaasahan ang mga bagay na yon. Maya-maya pa, nang magkaroon na ito ng lakas ng loob para sumagot, mahinahon naman yung nagwika ng, Ayos lang yan, anak. Ganyan talaga ang buhay. Para makuha mo ang iyong gusto, kailangan mong magsakripisyo. Huwag kayong mag-alala, ligtas kayo rito. Hinding-hindi kami papayag na malaman ng mga dayuhan ang tungkol sa lugar na ito. Kasabay ng pagwika ng ama niyang yon,
dahan-dahan naman yung lumapit sa pinuno ng baryo. Pag-inom nito ng dagta na inilalabas ng engkanto, bigla naman yung napahawak sa kanyang leeg na para bang hindi ito nakakahinga. Pagbagsak nito sa lupa, bigla naman yung nangisay na siya namang ikinagulat nila. Upang hindi na masaksihan nila Ongga ang mga pangyayari, nagdesisyon ang kanyang ina na lumayo na sa lugar na yon. Makalipas lamang ang 2 araw, bumalik ang kanyang ama na animoy may iba ng pagkatao. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya, hindi na yon ang kanyang amang matagal na nilang nakasama. Kahit nakakaramdam na ng takot itong si Ongga, pinipilit pa rin niya ang kanyang sarili na sumunod. Sa pagsapit ng ikahuling araw ng linggo, doon nagtipon-tipon ang 3 pangkat na binubuo ng 10 katao. Habang papasapit na noon ang takip silim, dahan-dahan naman yung naglalakad papalabas ng baryo. Nang sila na lamang ng kanyang ina ang natira sa bahay na tinutuluyan nila, lahat ng pagkaing iniabot ng kanilang mga kakilala ay hindi na nito ibinigay sa kanya. Purong mga gulay, damo, prutas na lamang noon ang kinakain ni Ongga na siya namang naging sanhi upang mangayayat ng husto ang kanyang katawan. Makalipas lamang ang ilang buwan, kagaya ng kanyang ama, naramdaman na din niya ang pagbabago ng kanyang ina. Minsan nasisipat niya yung nakatuwad tuwing gabi, naghahanap ng lagusan sa loob ng tahanan na kanilang pinagpapahingahan. Ang labis pa noong tumatak sa kanya ay noong mga panahong nag-umpisa ng magdala ng mga bangkay ng sundalo ang kanyang ama at mga kapatid. Tuwing gabi, habang natutulog itong si Ongga, naririnig niya yung nagkakasiyahan sa labas ng kanilang bahay. Ilang beses niya ring nakita kung papaano kumain ng karne ng tao ang kanyang pamilya. Dahil dito, labis-labis na ang kanyang pag-aalala, gawa ng sa isip-isip niya, siya na lamang ang nag-iisang normal sa kanila. Para maalis ang labis niyang pagkabahala, naglakas loob siyang makipag-usap sa kanyang ina. Hindi na kasi niya noon nakikita ang kanilang padre de pamilya, gawa ng araw-araw itong lumalabas para makipagpatayan. Madalang na din yun umuwi kung gabi na para bang matindi pa ang digmaang nangyayari sa kanilang lugar. Nay, kailan ho tayo babalik sa dati nating bahay? Nangungulila na ho ako sa mga kalaro ko doon eh. Gusto ko nang umuwi, Nay. Wika ni Ongga sa kanyang ina matapos niya yung makitang tulalang nakaupo sa tumba-tumba. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, bigla naman yung napatitig sa kanya habang iritableng sumasagot ng, Hindi tayo aalis rito. Mas masaya dito, anak. Huwag ka nang babalik dun. Mga wala namang kwenta ang mga taong naninirahan doon eh. Dahil sa sinabi nito, doon niya napatotohanan na hindi nga siya nagkakamali sa kanyang iniisip. Merong nangyayaring kakaiba sa nanay niya na hindi niya maunawaan. Isang gabi, habang nagpapahinga itong si Ongga, narinig niya ang malakas na pag-uusap ng kanyang ama at mga kapatid. Nagtatalo-talo ang mga ito ukol sa katawan ng dayuhang kanilang nakuha, gawa ng hindi pa umano yun nakakain magmula noong nakaraang gabi. Dala ng kuryosidad ni Ongga, dahan-dahan naman siyang bumaba sa kanyang silid para sumilip sa pinto. Pagsilay niya sa sala ng kanilang bahay, bumungad sa kanya ang kanyang ama at mga kapatid na nakatuwad habang nag-uusap. Sa estado ng mga ito, masasabi mo talagang hindi yun mga ordinaryong tao, gawa ng bukod sa nangingitim na nitong mga balat, meron itong mga bungangang halos masakop na ang kabuuan ng kanilang mga muka. Maya-maya pa, nang maramdaman naman ng mga nilalang na yon ang kanyang presensya, dali-dali naman yung tumungo sa kanyang silid na para bang meron itong masamang binabalak. Pagbukas nito ng pinto,
Agad namang hinarang ng kanyang ama ang mga kapatid niya habang nagwiwika ng, Si Ongga yan! Ano bang iniisip ninyo? Pati kapatid nyo tataluhin nyo? Dahil sa sinabi nito, doon pa lamang yun napatigil na parabang bumalik yun sa kanilang mga kaisipan. Habang nakatayo noon si Ongga, hindi naman niya maiwasang manginig ang kanyang buong katawan, gawa ng yon ang unang beses na makasilay siya ng totoong aswang. Ayon sa kanya, magmula sa gabing yon, tumagal pa ng 7 buwan ang kanyang pagtitiis hanggang sa nagdesisyon na ang kanyang ama na bumalik sa lugar nila. Dahil sa pagwawakas ng digmaan, wala na din silang rason para manatili paroon. Habang naghahanda ang kanyang pamilya na umalis sa bahay na tinuluyan nila, pansin na pansin naman niya noon ang animoy pagpipilit ng mga itong bumalik sa kanilang mga estado. Ilang beses din yung nakipag-usap sa mga matatandang pinuno ng baryo na ibalik sila sa normal, ngunit wala na yung nagawa. Ayon sa mga ito, kamatayan na lamang ang makakapaghiwalay sa kanila sa sumpang yon. Dagdag pa nito na, para hindi na sila makapangbiktima ng mga ordinaryong tao, mas mainam na manatili na lamang sila sa lugar na yon. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon din na pag-alaman ni Ongga na magpapatuloy ang hangarin ng kanyang pamilya na tumikim ng karne ng tao kahit anong pilit nilang magbago. Hindi na yun maaalis pa, lalo pat nananalaytay na yon sa kanilang mga dugo. Subalit, sa kabila ng lahat ng bagay na kanilang mga nalaman, nagdesisyon pa rin silang bumalik sa lugar na kanilang pinagmulan. Habang binabagtas nila noon ang kagubatan, ramdam na ramdam niya ang pagbabago sa lakas ng kanyang mga magulang at kapatid. Pagdating nila noon sa kanilang baryo, bumungad sa kanila ang iilan nilang mga kamag-anak na animoy hindi makapaniwala sa kanilang pagbalik. Yung mga albularyong lolo ni Ongga ay napakasama din ng pagtitig sa kanila na parabang meron silang nagawang kasalanang hindi na mapapatawad pa. Bagaman malamig ang pagtanggap nito sa kanilang pamilya, nagpatuloy pa rin sila sa kanilang paglalakad hanggang sa marating na nila ang sira-sira nilang bahay. Sa loob ng 2 araw, kinumpo niyo ng kanyang ama hanggang sa bumalik na yon sa dati nitong estado. Sa paglipas pa ng mga araw, nagagawa naman nilang makapamuhay ng normal sa kanilang lugar, subalit habang tumatagal, doon niya unti-unting napapansin ang pag-iiba ng ugali ng kanyang pamilya buhat sa hindi na yon nakatikim ng karne ng tao. Inakala ni Ongga na malalampasan yon ng kanyang mga magulang at mga kapatid, pero nagulat na lamang siya isang gabi nang sugurin ang bahay nila ng kanilang mga kamag-anak. May mga daladala yung sulo habang patuloy nitong sinisigaw ang kanilang mga pangalan. Nang magising naman si Ongga dahil sa pangyayaring yon, agad naman yung sumilip sa siwang ng kanilang bintana at mula doon, nakita niya ang kanyang mga lolong galit na galit habang patuloy na nagmumura. Makalipas lamang ang ilang minuto, dala ng takot niya, sinubukan niyang tawagin ang kanyang mga magulang, subalit hindi sumasagot ang mga ito. Nang akmang tutupukin na ng kanilang mga kadugo ang kanilang tahanan, napilitan namang lumabas itong si Ongga habang patuloy na umiiyak. Pagsilay sa kanya ng mga lolo niyang albularyo, agad naman itong pinakalma ang mga taong naroon para puntahan siya. Nang mapagtanto nitong hindi pa siya nayayanggaw ng kanyang mga magulang, agad naman siya nitong hinila papalabas ng kanilang bakuran. Sa pagpapatuloy ng pangyayari, hindi pa rin nila nasisipat ang mga kapatid at magulang ni Ongga. Pagtungtong ng 9:00 ng gabi, doon na sila nagdesisyon na tupukin ang bahay na yon. Wala itong pakialam kung sino man ang naroon sa loob, basta ang mahalaga sa kanila
matupok ang pinagpupugaran ng pamilya ng aswang sa kanilang lugar. Lumipas ang gabing yon, hindi nagpakita ang mga magulang ni Ongga. Halos naghintay pa sila noon ng ilang araw bago nila tuluyang maramdaman ang presensya ng mga ito. Una nitong pinuntahan ang bahay ng kanyang lolo na kanyang tinitirhan. Sa pagkakatanda noon ni Ongga, nasa bandang 5:00 pa lamang ng hapon nang masipat nila ang mga itong naglalakad papalapit. Pagsilay doon ng kanyang lolo, nagmamadali naman yung lumabas ng kanilang bahay kasama siya. Sa pagharap nila sa mga magulang niya, inilahad ng lolo niya ang mga rason kung bakit nila tinupok ang tinitirhan nitong bahay. Ayon dito, nasa batas ng kanilang angkan na lilipat sa baryong kanilang pinagkublian ang sino man sa kanilang may dugo ng aswang. Wala silang karapatang magmatigas laban sa batas na yon, gawa ng kamatayan ang naghihintay ditong parusa. Nakagawian na sa ang kanila, sino man ang naimpluwensyahan ng kapangyarihan ng kaliwa, dapat lamang na mamuhay sa anino ng kanilang angkan. Dagdag pa nito na, sa pagbalik nila sa baryo, kalilimutan na nila ang anumang koneksyon ukol sa mga taong naninirahan sa lugar na kanilang pinanggalingan. Ultimo, ang kanilang anak ay hindi na nila ituturing na sa kanila dahil sa karumal-dumal na bagay na kanilang ginawa. Matapos naman yung marinig ng kanyang ama, pilit naman yung nagrason pero hindi na ito pinakinggan ng kanyang lolo. Nang dumating na sa puntong medyo nagkakainitan na ang dalawa, agad namang binunot ng lolo niya ang isang mahabang panggapas at kasabay nito ang pagwika nito sa kanyang ama ng, Hindi mo ba ako nire-respeto? Nasaan ang paggalang mo? Kung talagang mahal mo ang anak mo, susundin mo ang payo ko. Huwag mong hintayin, Anastasio, na tumalikod ang mga kaibigan mo sa'yo. Hindi kami magdadalawang isip na ibaong ka sa lupa sa oras na maging pabigat ka na rito. Ginusto mo yan, panindigan mo. Dahil sa sinabi ng kanyang lolo, tuluyan na ngang hindi umimik ang kanyang ama. Imbis na sumagot pa ito, tumulo na lamang ang luha nito habang pinagmamasdan siya. Pagsilay naman ni Ongga sa nanay niya, kitang-kita niya ang lungkot sa pagmumukha nito. Yung tipong hangad sana siya nitong mahagkan, pero kahit kailan, hindi niya na yon magagawa pa. Bago lumayo sa kanya ang kanyang pamilya, nagbigay pa ng iilang habilin ang kanyang ina sa kanya. Ayon dito, na kahit magkalayo na sila, huwag niya pa rin kalilimutan ang mga mabubuti nilang alaala. Magpakatatag siya, sundin niya at igalang ang anumang batas ng kanyang lolo na naisip ipasakop sa kanya. Iwasan niya ring gumawa ng mga bagay na hindi kaaya-aya, gawa ng magsisilbi yung mantsa sa pamilya nila. Kabilin-bilinan din ng kanyang ina ang mga sakripisyo nito noong minsan silang nanatili sa baryo ng mga aswang. Habang sinasambit yon ng kanilang ilaw ng tahanan, doon na pagtanto ni Ongga kung bakit hindi siya nayanggaw ng kanilang mga kamag-anak na naninirahan sa lugar na yon. Ang ginagawa palang pagkain ng kanyang ina sa mga binibigay nitong ulam sa kanila ang nagligtas sa kanya. Noong una kasi, inakala niyang pinagdadamutan lamang siya nito pero nagkamali siya. Matapos nitong mailahad sa kanya ang mga bagay-bagay, agad naman yung umalis ng hindi na nagpapaalam. Nais pa sana yung sundan ni Ongga pero mariin naman siyang pinigilan ng kanyang lolo. Sa paglipas pa ng mga buwan at taon, patuloy pa ring nagbabakasakali itong si Ongga sa pagbalik ng kanyang mga magulang at mga kapatid. Subalit kahit ilang araw man siyang maghintay, alam niya sa kanyang sarili na hindi na yon mangyayari. Upang tuluyan na ring malagay sa tahimik ang kanyang buhay, nagdesisyon siyang iwan na lamang sa nakaraan
ang lahat ng mga masasalimuot na nangyari sa kanila. Alam niyang hindi madali ang proseso nito pero kahit papaano umusad siya. Sa pagtanda ni Ongga, mas lalo pa niyang naunawaan ang mga bagay na minsang nagpalabo sa isip niya. Saan man naroon ang kanyang pamilya, ang panalangin niya na sana'y nasa maayos yung kalagayan. Pero alam niyo ba, ilang dekada pa noon ang lumipas, hindi pa rin malimut-limutan ni Ongga ang ginawa ng kanyang pamilya sa pag-inom ng dagta sa baryo ng mga aswang. Okay, opinyon ko sa kwento. Sobrang sakit ng kwento na to para sa side ni Ongga. Pero nagpapatunay rin ang kwento na to na sa isang buong pamilya natin, meron talaga dyan na mamahaling ka ng tunay. Lalong-lalo na yung nanay ni Ongga. Diba? Kung tutusin, pwede niya na yung gawin yung anak niya. O yung mga kapatid niya, yung tatay niya, pwede na siyang yang gawin. Pero ayaw ng nanay niya. Bakit? Gusto kasi nila na mamuhay ng maayos at saka normal na buhay itong si Ongga. Ayaw na nilang madamay sa pagiging aswang nila. Pero ang hindi ko rin maintindihan, bakit nagalit yung kabilang side ng pamilya ni Ongga sa pamilya ni Ongga na naging aswang sila? Kasi ginawa nila yun para ipagtanggol lang naman yung mga Pilipino diba? Kasi kasagsagan to ng gera diba? So siguro nung natapos na yung gera, mawawala na sila ng pagkain kasi nga yung mga sundalong Hapon nagsibalikan na sa Japan So siguro iniisip na itong lolo ni Ongga sa side ng pamilya niya na kung wala nang kakainin tong mga dayuhan, putya baka tayo nang isunod nito. Tayo kainin nito. So habang hindi pa ganun yung sitwasyon, habang wala pa nabibiktima sa angka natin, itsapuerahin na natin tong pamilya ni Ongga na naging aswang, di ba? Siguro yun yung mindset ng lolo niya kaya pinalayas niya tong pamilya ni Ongga. Pero yun nga, sabi sa kwento, magmula nun talagang hindi na nagkita. So, masakit to para sa side ni Ongga. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.